Tuturo ko sa inyo kung paano, kung saan makikita yung spam message. Sa YT Studio. Yan guys. So, pupunta tayo dito sa YT Studio. Kita niyo yan. YT Studio. So, ayan. Ito yung mga message na ina-allowed ni YT. So, dito yung makikita. Ayan. Ayan siya. So, ito yung mga yan. Kung gusto niyo makita yung spam message na mabilisan, i-click niyo yung 3 gray line. Ayan. So, makikita niyo yung mga comments dito, di ba? So, kapag press mo yan, ito yung makikita mo, yung mga ina-allowed ni YT na comment. So, yun yung mga allowed. Yung naman, spam message, dito mo siya makikita. I-click mo yung publish. It's already 1:34 a.m. here in Abu Dhabi. So, publish. Doon sa baba niyan, magpapakita siya dun. Ayan, yung mga likely spam. Bumalik. Ayan. So, press mo yun. Likely spam. Ayan. So, dito lahat magpapakita yung mga spam message. Pero wala na tayong spam message kasi na-delete ko na. Ayan, guys. Thank you for watching. Yung mga message. Ayan. Chinecheck yung mga message. Yung mga hindi ko pa nabalikan. Para balikan natin. Para hindi naman sila magtampo sa atin. Ganun lang yun. Ayan. Salamat guys sa panonood.